Inaantay ni David si Lexi at nang dumating ito hinahanap si Gio. Sabi ni Lexi hindi ito sumama at pupunta kina Max. Nagulat si David na pinayagan ito ni Lexi at nagaalala na hindi man lang ito nagpaalam o nag-text sa kanya. Umuwi si Gio sa kanilang bahay at namiss nito ang kanyang kwarto at humiga sa kanyang kama. Tumawag si David at naitanong kung bakit hindi ito nagpaalam sa kanya na pupunta kina Max at sinabihan na mag-ingat sa kanyang pag-uwi. Nakauwi na si Jill ng kanyang bahay at nagulat nang makita ang sapatos ni Gio at dali-daling pinuntahan ng kwarto nito nang nakangiti. Pagpasok nito ay napatayo si Gio at niyakap ng mahigpit ni Jill ang kanyang anak sa labis na pagkamis nito at sinabi ni Gio na kukuha lamang siya ng gamit para sa kanyang basketball. At naitanong ni Jill kung kumain na ba ito at magluluto siya para sabay na silang kumain. Labis ang kasiyahan ni Jill nang makita si Gio sa kanyang bahay. Nasa labas naman si na Carol at Charlie at napansin ni Carol na kanina pa tingin ang tingin sa phone ang kanyang asawa. Nagdahilan si Charlie na meron siyang kliyente na gustong makipagkita at malaki ang problema. Nabanggit din ito na nag si David sa kanila. Pero ang sabi ni Carol, ayaw niya nang makipag-ugnayan pa kay Lexi. Pero ang sabi ni Charlie, tinutulungan ko kayong maging mata kay David at dapat tulungan mo rin ako. At hindi nagtagal, pumayag na rin si Carol. Panay ang tunog ng cellphone ni Charlie at hindi nagtagal, pinayagan na din ito ni Carol na kitain ang kanyang kliyente dahil kanina pa ito tawag ng tawag at hindi na nila ma-enjoy ang paglabas. Dali-daling kinuha ni Charlie ang bill at nagpaalam na sa kanyang asawa. May kutob na si Carol sa kanyang asawa.